So yun pala, kwento ko lang kung bakit talaga parang yun, parang naging sobrang tabako, no? Kasi yung mga ganitong pagkain hindi namin ho ito natitikman noon, ibihira lang. Siyempre para makatipid sila mama, tatlong baby kasi ang magkakasunod noon, tatlong kapatid ko, no? Kaya nung medyo kumita-kita tayo sa YouTube, nakakain ko na yung gusto ko. Kaya yan, ito. Kasi ultimong yung mga Jollibee na yan, hindi namin yan nung natitigman. Ito kasi nga, hindi pa ako nakabawi sa mga kapatid ko, mama ko, hindi ko pa sila nabawian ng, hindi ko pa sila hindi ko pa sila naigala ng gusto, tawag dito, naipamana sa kanila, naiparana sa kanila, hindi pa nila naranasan. Pero kahit pa paano, nagbibigay naman ako kay mama. Kaya nga lang, pag uwi ko dito, talagang humarap ako sa samot-saring issue. Tapos, dun sa maliit na rin yung views ko. Pero okay lang naman yun, wala naman akong pinagsisihan sa lahat ng mga sinabi ko. So ayun, good morning mga kuwela. So for today's video ay magluluto tayo ng butter shrimp, butter trib. Ano ba talaga tamang dun? Tamang bigkas. Basta yung yung hipon at alimango na niluluto sa bawang at butter, yun na yun. Hindi ko alam kung anong tawag dun sa ganun eh. So ngayon bibili muna tayo at magluluto. Sana tama yung gawin natin. So may mga nagturo naman sa akin ito sa live ko. Yan, so mga ate ko tinuruan ako kung paano magluto. So try natin ngayon. So mamili muna tayo, no. So ayan na yung mga sahog yan. Magic sarap, syempre butter, kernel corn, bawang, cubes, tsaka hipon. Bibili pa ako ng Sprite pa palang kulang. So ayan na yung bawang. Bali, napanood ko kasi mas masarap daw yun kapag maraming bawang. So yan, iwain na natin. Iwain na natin ang bawang. Kailangan durog-durog eh. First time ko magluluto ng ganito, kaya pagpasensyahan nyo na kung anong kakalabasan, no? Kung paano yung pagkasunod-sunod, kasi hindi ako marunong yan. Hipon, tatanggalan na natin na mga ganito. Ayan, tanggalan natin. Ayan, para malinis, no? Ayan, para maganda siya. Ayan. Para hindi siya masagwa, tsaka nakakatusok kasi yung uso ko eh. Tanggalin yung mga biguti. Biguti. Isa na natin ang hipon. Ayun. Malinis na siya. Gasan na rin natin ang nakaapat lang pala ito. Akala ko ang dami nung inano ni mama. Nakaapat lang pala. Nasa natin maigi. Yan ay ingredients natin. So yan, pakulo na tayo ng kawali. Lagyan natin ng konting mantika. Yan. Tapos konting halo-halo. Yan.
Pakuluin natin ng konti bago natin ilagay ang butter. Kasi sa ganun. Saka yung apoy, medyo hinaan natin. Yan. Kasi kailangan daw. Hindi masyadong masunog yan pati ito. So, nagay na natin ang butter. Sama na siguro kadami ang butter na ito. So, mga dami na ito. So, ganyan lang natin. Ang butter. Ang butter ko. First time ko kasi magluto nito, guys. First time ko magluto nito. Sana hindi okay. Ang bango. Lagyan na natin yung bawang. Okay. Ang bawang. Sarap nito. Nalita natin kung pinapun. Okay na, minapit na. Guys, lagyan na natin ito. Gusto unahin natin yan kasi bago yung hipon. Yan. Para unahin daw ito at mga kaya na sarap sa kabilang gawali. Hindi yun marami. Ano po yan na sabaw ng pusi. So, padilawin lang natin bago natin lagay yung hipon. Alright. Sarap nito, guys. Natapos ngayon pala, natatakam na sarap yan. Apat na piraso lang pala yung binili ni Mama. Natakam siguro sa gawa naman. Natakam niya si Mama. Kaya nakabili ng jora. Ang ganito yan. Promise. Natakam lang yun. Hindi naman bumibili ng ganito yan. Pero paborito niya to. Tapos, sagin na natin to. Mahiwagang hipon natin. Kinamay na natin at malinis naman yung kamay. No? Uy! Wala na sila. Nalagyan pa ba ng konti ng tubig ito? Nalagyan pa ba ito ng tubig? Dito na tandaan niyo. Nagpatulong ako kay Ate Marie Lourdes. So, sabi ko ano ba yung sunod-sunod nito? Kailangan natin balik pa rin guys. Para isa na kayo ngayon ko lang ito naluto. Saka ang hirap mag-vlog ng ganitong content. Wala kang tigahawak ng camera. So lagyan na natin yung Sprite. Sabi natin Marie Lourdes ay hayaan lang at takpan. So tinakpan muna natin at antay lang tayo ng mga ilang minuto. So yan, thank you Ate Marie Lourdes, tinuruan niya ako. At ayun, sabi niya kasi pag nalagyan yung Sprite, takpan lang. Hayaan lang matuyo. Pag medyo ano na, pag medyo tuyot na, tsaka natin lagay yung corn. Sana masarap yung lasa. First time ko magluto ko ng ganun. Gusto ko yung ulam na yan kaso hindi ako marunong magluto. So buti na lang na may napagtanungan ako at makakatikim tayo ng luto ko. Sarili ko luto na ganyan. Butter shrimp. Shrimp. Tingnan natin. Wow! Sarap. Piliin natin konti kasi baka yung iba hindi naman na ano. Ang sarap.
Ang sarap. Grabe. Ang bango. Grabe, nakakagutom. Nakakagutom lang kasi sa tagal ng panahon, si hipon ay naging alimango na. Sarap nito. Patuyo-tuyuin pa natin. Yan, nalanay lang yung apoy. Tapos saka natin ito ilagay. So yan na, tuyo muna. So, lagay na natin to. Yan. Sarap niya, no? Tapos, nagmumoist. Nagmumoist ang ating camera. Haluin ng konti. Haluin. At yung corn. Okay. Okay. So, ito. At takpan natin ulit. So, ayan na po. Alright. Ang ating finished product. Finished product yan. Ito, kala mama. Yan, pinagbukod ko. So, ngayon, yan, nakikita nyo. So, kasi, isasawad ko dyan ng kanin. No. Ayos. So, ito na. Yan, konti lang yung kanin natin. Ito na siya. So, tikman na natin. Kakamay lang ako. Yan. Sarap nito. Kating konting sabaw. Sinangag ko kasi yung ano, sinangag ko yung kanin dun sa pinaglutuan. Okay. Okay, tapos kuha muna tayo ng tubig. Alright. So yun pala, kwento ko lang kung bakit talaga parang yun, parang naging sobrang tabako, ano? Kasi yung mga ganitong pagkain hindi namin ho ito natitikman noon, ibihira lang. Siyempre para makatipid sila mama, tatlong baby kasi ang magkakasunod noon, tatlong kapatid ko, no? Kaya nung medyo kumita-kita tayo sa YouTube, nakakain ko na yung gusto ko. Kaya yan, ito. Lumubo tayo ng gusto. So ngayon, yan lang siya. Tanghalian ng magaang ko. Hapunan ko saging. Kasi ultimong ano, yung mga Jollibee na yan, hindi namin yan nung natitigman. Kasi iniisip namin noon, hindi Jollibee namin, magkano gagastusin dun. Bibili na namin ho ng sapat na pagkain. Shane, Jollibee, magkano gagastos kang 500. Yung 500 na yun nung panahon na hindi hirap kami. May bigas na, may ulam, may panggatas pa yung mga kapatid ko, diba? Hindi ho namin natitikman yan. Hindi namin natitikman yung mga masarap na pagkain. Ayun, parang naging hayok-hayok ako. Naging matakaw. Although matakaw naman talaga ako dati. Pero yung mga pagkain, hindi ko siya talaga natitikman nun. Pinakaulam namin nun ay mamali, intinda namin. Kung tawagin ay maya-maya. Yun. Grabe, sarap ng luto ko. Nagpabili tayo kay Berto ng Del Monte. Baka fiber yan, ha? Fiber yan? Oo, ito yung pinakaayaw ko kasi medyo mapait siya. Lagay mo muna sa rep. Ha? Pangat nga daw yung pag nilalagay sa rep, eh. Harap. Kaya sa edad kong to, kahit mahilig ako magluto, ngayon lang ako nakapagluto ng ganito. Kasi hindi namin to halos natitikman sa bahay. Magkano kaya ang kilo ng hipon? Mahal. Pag bili namin ng hipon, napangulam na lang namin na mura.
Diba? Kaya ganun. Kasi nga, hindi pa nga ako nakabawi sa mga kapatid ko. Mama ko, hindi ko pa sila nabawian ng... Hindi ko pa sila hindi ko pa sila naigala ng gusto, tawag dito, naipamana sa kanila, naiparana sa kanila, hindi pa nila naranasan. Pero kahit pa paano, nagbibigay naman ako kala mama. Kaya nga lang, pag uwi ko dito, talagang humarap ako sa samot-saring issue. Tapos, dun sa maliit na rin yung views ko. Pero okay lang naman yun, wala naman akong pinagsisihan sa lahat ng mga sinabi ko. Kasi lahat naman din yun kaya akong panindigan. Pero ang sarap talaga nitong hipon na to. Grabe. Salamat kay Ate Marie Lourdes pagturo sa akin. Nilagyan ko siya ng mais. Oh. Yan. Nanuwagan pala ako sa nanay ko na ilista niya muna yung apelido niya, pati pangalan ng mga kapatid ko, mga apelido, at baka pag natikman nila yung luto ko at makalimutan nila, no? Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Sarap talaga, promise. Kung hindi lang ako nagda-diet, naku po, ubos ka sa akin. Saburuso ang timplado. Grabe. Pati yung hindi parang yung na itapon yung balat. Sobrang sarap. Yan, nagtutubig ako kada kain. Bukod sa pag sinisinok kasi ako maabot ng 2 days bago mawala. Kaya kailangan ko muna uminom ng tubig bago kumain. So ito na. Kain na tayo. Bali tanghalian tsaka umagaan ito. Grabe oh. Sarap. Sarap, grabe. Salamat Ate Marie Lourdes. Sarap, grabe. Salamat ka, nagda-diet ako. Panalo. Panalo guys. Mukbang. Grabe. Grabe oh. Kalimutan ko yung apelido ko Ano nga pala apelido ko? Tayo dyan. Kalimutan ko yung pangalan ko. Sobrang salap ng luto ko Kalimutan ko talaga. Comment nyo nga dyan guys sa ilalim kung ano apelido ko. Yan. Maraming salamat. Ingat and God bless. Bye bye.